Galing dito sa Juban, pwede kang mag-tricycle, pwede ka din sumakay ng jeep. Sumakay kami sa terminal ng tricycle, papunta na kami sa Bacolod. Hello! 30 pesos lang bawat isa. Halos lahat bahay yung dadaanan mo. Ayan, irrigation. But I kept searching for your trace in the dark. God. So, dahil hindi kami pwedeng na lang po kami sa tangke. So, arap na. 2 minutes. Tangke Bacolod, dahil. Dahil, Barangay Bacolod, Juban Sorsogon City, Philippines. Pupunta na po kami ng Planet Namek. Kasama ko po si Kuya Rico. At si Rika, si Gerald, at saka si Ma'am Chat. Pud na po ang matanda. Mapress ko man iyan na jacket. Mapayong ka? Mag-smile ka, anay. Their place are blessed with fresh water. Maganda siguro dito tumira kasi hindi binibili yung tubig. Ilang minutes na tayong naglalakad. Nagtanong kami kung ilang minutes. Ang sabi sa amin 2 minutes, pero 15 minutes na ata kami naglalakad, pero hindi pa namin nararating ang tangke. Oh my God, naiiyak na ako. Dito na po kami. Para silang mga bulaklak sa ilalim ng tubig. Bawal uminom ng alak. Ito malinis, saka flowing yung water. Hindi ka manghihinayang sa binayad mo kasi magbabayad ka lang naman ng 15 pesos at 200 pesos para sa cottage.